Subscribe na mga kapatids. May ako po si Mads TV. Ito po ibabalik pa rin namin mga kalapate. Mga kalapatid, shout sa inyo lahat kay Kinglok. Guys, ito po watching guys. Woo! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Mga kalapati, paparoon din natin. Ayan. Ng kalapati ng taga Tambak, Pangasinan. Yo, shout sa inyo mga kalapatids. Ayan si Andre Pogi. Andre Pogi. Buhay balot ng hiwaga, sisiw kapag malala na. Padating na yung biyaya, pare dong ka sa kagaya mo. Mga umapir lang sa sama ko, di mapepeke imahe ko. Pag walang tiwala wag ka rito, kala mo di makakaya. Buhay balot ng hiwaga, sisiw kapag malala na. Padating na yung biyaya, pare dong ka sa kagaya mo. Mga umapir lang sa sama ko, di mapepeke imahe ko. Pag walang tiwala wag ka rito, kita mo nagsusumikap, mabigat man binubuhat, pangarap lang tinutulak, di gumaya sa makupad. Tirik man araw nagbibilad, mahirap pero nagsisikap, samantalang yung iba ay tinatama. Gusto po namin ng Hindi totoo yan. kalapati. Ang dami na pinatipad. Bola lang yan. Sa 30 kalapati. Hindi totoo yan. Yun. Bola lang yan. Maraming salamat po manood sa video namin.